Hello mga kapudibig! Today kakain po tayo ng ginataang gulay at meron tayong pritong liempo. Mga kapudibig, meron tayong sausawan, suka, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibig, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibig, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. At syempre, ang nag-request po ng pagkain natin ay si Ma'am Lilibet Roque. Yes, ito na po yung request mo, Madam. Madam Lilibet. Kain na po tayo. Mga rice is life. Ay. Yan. Ito na lang yung... Yan. Kala nila pustis, okay. Ang una sumo ay para sa inyo, mga kapudibig. Ma'am Lilibet, maganda na po. Ito yung ano niya, nakata. Balo, sabo. Ano to? Bulaklak ng kalabasa. Yes. Ito yung bulaklak. Kanya man. Yeah. Bulaklak ng kalabasa, tsaka sitaw. Tsaka kalabasa. Kalabasa. Sarap. Binili namin nan. Ano? Unti lang pala kapag naluto. Tama. I love taba. Gusto ko yung taba. I love laman. Gusto kong magkalaman. Kaya po mga kapudibig, anong ulam nyo ngayon? Ngayong gabi. Sarap. Lunch? Hindi mapapanood nila itong gabi. Siyempre, lunch na to. Tapos mamayang gabi premiere. Oo nga naman. Gulay masarap. Birthday na ng sister ko. Happy birthday. Si Patrick. Kailan? Sa 20. Sa Sunday. Shoutout. Nakita ngayon kasi ma-upload to bukas. Sabado. Ma-upload to Sabado. Ngayong Sabado. Siyempre, birthday mo, 20.
Hindi na kita masya-shoutout. Happy birthday, Dang, Patrick Susie, yan. Nanong kay Tam, ayan. Yan, huwag ka na magtampo Mag-shoutout na Magtampo kita. Sana malasing mo kami. O, diba? Happy birthday. Nanong ganap? Sa lahat po ng nagbe-birthday ng October 20, happy birthday to you. Sana malasing nyo kami. Alam. Iba kasi yung alak nito eh. Kasi yung alak ko, pang kanto-kanto lang. Yung pula. Kagabi, minom Baka kami. sabihin pula. Yung pulang naninipa. Hindi yun. Kagabi, minom kami, lalasing ako mga kapudibis. Pero meron kami Amerikano. Amerikano. Nakainuman ko. Kaya nalasing ako. Kasi iba yung mukha yung nakainuman. Yung kapitbahay natin nung nakita ko nung isang gabi. Oo. Ano sila yan? Balik-balik. Yung nagpapakit ko nakita kita eh. Siyempre. Bago mukha. Thank you so much po, tita. Tita! Sa binigay nyo alak. Yan. Mabait sila niya, mabasa lang niya. Shoutout po sa inyo. Anong pangalan ng mama niya? Hindi ko alam. Sila tita Flor. Tita Flor, yan nanonood din sila niya. Tsaka si Nabengbeng, tsaka si Mike. Thank you so much po. Nasabak ako sa English. Pakilala mo daw si Val sa kanila. Nakilala ko na sila. Anong pangalan nila? Yun lang. Nalasing kasi ako kaya nakalimutan ko na. AJ tsaka si Joshua. Tsaka bata pa sila, 23. Pwede na. Tanda ko na, lola na. Ano na ako, tita. 29 na ako. Yan kalarite. Sa 20 nandyan sila. Saan? Dan. Makikipag ulit, kwentuhan. Kaya kayo? Hindi sila nakatira dyan. Lipat. Nakatira sila dyan. Ngayon, pumunta daw sila sa Angeles. Kinabengbeng na Cute sila. Mas cute pa. Hayaan mo yung magko-comment. May kukontra, bala ka. Hayaan mo sila. Kalabasa. Yan. Pampalinaw ng Matsa. Kaya kumain ka na kumain. Para marami ka pang i-comment. Para makita mo yung namin. Yung hindi namin nakikita. Shoutout sa inyo lahat. Puno ko tataba. Taba. Naman.
Alam na. Kinuha ko na. Yeah. Sarap ito. Naman. Ayan, magsha-shoutout po tayo. Shoutout po kay Antoinette de la Cruz at sa baby niya. Happy 6 months old sa baby na si Athena. Ayan. Era with Sas, shoutout daw sa kina Chin Pugoy, Bogart, Ihid at kay Mami Loleng. Shoutout po. Laila Banyego from Pantabangon, Nueva Ecija. Songhai Park from Songhai Park, shoutout daw sa kaibigan niya yan. Kinasal daw sila, civil wedding sila. Yes. Myla and Rolly. Yes, congratulations! Joshua Calda, Rebecca Barreto from Italy, Joji Bandibas from Southern Leyte, Sonia Aranas, Jasper Paquero from Davao, Rose and Dabales family from Baguio City at Concepcion, Tarlac, Miss Gia from Wasid, Nagtipunan, ayan. Maria Elaine Lim, Alisa Manalo Dizon, ayan. Shoutout po sa inyo Shoutout lahat. po. Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nela Pinada, shoutout po. Tita Baby Dimla, and Nanay Babe Kaluya. Yes. Shoutout Baby Alson Catherine Bugoy sa inana ko. At shoutout sa kay inyo lahat. Giselle. At Ayan. kay Camille Garsalia, Ruby Garsalia, Ellis Garsalia. Yes, maka po, Dibis. Agi sa mina naman yung pamangan mi. Kitagit sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. Love you.